Ayan ang aming service from Hanoi to Sapa and Sapa to Hanoi. That? I don't know. Ano kaya ito? Oh, san ka pa? Dahil first time ng lola mo. Sa limusin na ito, mega feel na feel ni Inday. Anyway guys, ito yung limusin na nabook namin from Hanoi to Sapa and Sapa to Hanoi. 66 US dollars kasama na yan yung round trip namin, Hanoi to Sapa, Sapa to Hanoi, and one overnight accommodation. So, dahil first time ni Inday, ayan, mega video-video ang lola nyo. So, ayan na nga po, papunta na kami niya ng Sapa, and kami lang dalawa ni Dudong dyan on the way to Sapa. And then nung pagbalik namin ng Hanoi from Sapa, siguro mga 10 packs kami. So anyway, ayan ang buong limousine. And super ganda niya. Anyway, kaya kami nag-book ng limousine kasi wala pang available na train. Supposed to be dapat mag-train kami. Pero dalawang beses na kaming na-canceled. Or yung booking namin sa train, dalawang beses na na-cancel. So, ito yung pinaka-safe kasi on the way sa Sapa, maraming landslide na nangyari dahil sa bagyo. So, ayun. But anyway, it's all good. And kaya pala ito yung binook namin kasi ito daw ang pinaka-safe na sasakyan papuntang Sapa. Kaya ayun. O diba, para na akong kukunin dyan. Sobrang puti. So ayun lang guys. Ganito pala sumakay ng limousine. Nakakasyala. Tulog kasi dyan si Dudong kaya hindi ako makapagsalita. So ayun lang guys, this is the limousine. When we arrive in Hanoi, dapat overnight lang kami sa Hanoi and then diretso na ng Sapa. Kaya lang dahil sa bagyo, nakapagstay kami ng Hanoi for almost 3 nights. Tsaka dahil din mga na-cancel yung train namin dahil sa bagyo. So, hindi din kami natuloy. And
For 3 nights sa Hanoi, nag-inquire pa din kami sa mga travel agency sa Hanoi kung pwede na. At doon sa travel agency na napagtanungan namin o napag-book namin ng day tour namin sa Ninbin, doon din kami nag-inquire kung pwede nang mag-travel sa Sapa. Kaya ayun, sa kanila namin na-book yung itong limousine. So kung ano man yung pangalan nung travel agency na yon, ilalagay ko na lang sa link o sa comment section. Super helpful nila, especially Mr. Tung and the wife. So we are so lucky na nung pagpunta namin o nung nagbumiyahe kami papuntang Sapa, maganda na yung panahon. Kaya ayan yung view papuntang Sapa. The biggest knife I've seen. Okay. Is that the angry dog? Yes. Nakita niyo na ba ang pinakamalaking chinelas? Grabe yung view papunta ng Sapa, super ganda. Lalo na yung mga rice fields nila, yung palayan na man-made. Grabe, nakaka-amaze. Tapos, at dito ako na-amaze sa tulay na ito. Grabe, ang lawak or ang haba ng tulay na yan at ang taas. Hindi ko ma-imagine kung paano nila yan nagawa sa gitna ng bundok. Grabe na. Long bridge. Amazed talaga yung view. Very long bridge. Tall. Tapos skinny. Boy. Ang ganda ng mga tanawin. Tanawin. Hindi, no. Promise. Nakakaano talaga. Ang ganda. No. Although may makikita kang mga landslide. Dahil po yun siguro sa bagyo na dumaan sa kanila. Pero super ganda. And according sa driver namin, actually, sad to say, hindi kasi siya ganun kaano sa English. So, sign language lang siya. Pero, okay naman siya. Nagsasabi siya sa amin na up, go up, Sapa, going up, up. So, nagets na namin na paakyat daw yung akyat. Nasa or akyatin daw yung ano, yung Sapa. Pero malapit na daw kami.
Basta nagsasign, ano lang siya, sign language na up, up. So, ayun. And nafe-feel na rin namin na malapit na kami sa Sapa dahil sa yung matarik nga ang bundok. Pero hindi namin expect na ganun pala ang Sapa. Mostly, as in, nasa tuktok na kami ng bundok. Pero again, yung view is amazing talaga. Super, very, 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 very beautiful. Yan, nakikita nyo siguro sa background ng video. Hindi nyo ma-appreciate sa video, pero sa personal, yung mga rice terraces na yan, super ganda. As in, merong green na portion, meron din yung yellowish, kasi siguro yung mga palay ready na i-harvest. Kaya yun. Excellent. Sweetie, Saiba. What's that? What's your sweetie? What is what? Watch out! Sweetie. This little type of doesn't have a home. Sweetie. What is going on there? Huh? Welcome to Sapa. So, ito po ang accommodation namin for one night kasama sa 66 US dollar na binayaran namin with the one night accommodation. So, malapit lang din siya sa town, walking distance lang. So, ayun. Mga estimate, alas 2 na ng hapon kami nakarating ng Sapa. Umalis kami ng Hanoi, wow. Siguro mga 7 look at or 7:30 ng umaga. So, ang ginawa ni Dudong, nag-rent siya ng motorbike. At buti na lang nag-rent na kami sa Sapa kasi malayo pa lang. After 7 hours. Ano dito, attractions. And the weather here is very good. Thank you, Lord. Ayun, nag-rent kami ng motorbike. And then, nagpunta kami dito sa... Ito yata yung tinatawag nilang fancy pan. Look at that. Pero, hindi na kami pwedeng pumasok. Grabe, ang ganda dito. Ganito pala ang Sapa. Then ang ganda ng Lady Hill Resort doon. Yan. So late na kami ng punta dito at sarado na sila. So babalik na lang kami ng alas 10 bukas. And nag-rent din kami ng motorbike para maikot namin ang Sapa. So, ayan guys. Strolling-strolling lang kami ngayon. And
as I mentioned, kinabukasan, mga 10 a.m. is gagawin namin yung Fancy Pan or Sun World. So, abangan nyo po yan. Dahil I am sure na exciting itong susunod na vlog.